Number 2. Number 3. Number 4. Zero. So, ganun. So, good day sa inyong lahat, mga ka-DIY. So, maraming salamat ulit sa pagbisita sa ating Munti Channel. At maraming salamat na rin sa inyong mga suporta at mga tiwala nyo, mga ka-DIY. So, shoutout na rin sa inyong lahat, mga ka-DIY. At sana nasa mabuti kayong kalagayan, mga. So, marami kasing nang tatanong sa atin kung paano daw i-wiring ito, mga ganitong pagkakataon. So, ito nga pala ay selling pan or orbit pan na tinatawag Orbit pan, selen type. Okay? Nangyayari mga ka-DIY ang mga ganitong pagkakataon kapag ito ito'y kinalas na mayari. Okay? O kung kayo mismo ang nagkalas. O nalimutan nyo lang ibalik. Ayan mga ka-DIY. So ito kasi, once na magkamali, maaaring baliktad ang ikot. or maaaring masunog yung motor. Yun lang naman ang mga dahilan nito mga ka-DIY. Magiging tama yung ikot, masusunog yung motor. or maaaring baliktad ang ikot. Okay mga ka-DIY? So at nangyayari nito kay DIY sa mga iba-ibang wirings halimbawa mga ka DIY na ito ay nasunog na okay itong wiring na ito kasi ito dito yan nakalagay nakaganito nakapasok sa butas kasi ang orbit pan ay paggalaw-galaw kapag umikot o kapag gumana na siya so meaning minsan yan dito nagkakaroon ng problema okay na, na nawawala ng kontak ng isang electric pano na namamatay dahil dito mayroon siyang mayroon siyang problema dito naputulan siya ng wire or dito mismo Diyan mismo dito. Yan. Kung siya siya huling nakalabas, diyan. Diyan din yan ang putol minsan. Okay, minsan yan. Minsan ang iba, ginagawa nila wiring. Okay, nung wiringan kasi panibago na namang wiring kasi naputulan. Okay? So, kapag minsan kasi dinala sa akin, iba-iba na yung color code nito. O iba-iba yung kulay. Maputi lahat, itim lahat, or anong ilalagay nilang wirings. Basta tatlong wiring, ay walang problema. Okay, mga ganito mga ka-DIY. So, hindi na may iwasan yan kapag uh, nagre-repair tayo. Talagang madadaanan natin yan mga ka-DIY. So, paano ba ang mga laman dito? Yung common at para sa dalawang kapasitor. Or yung line kapasitor natin at yung starting kapasitor natin. Okay, bali yung dalawa dito ipapares natin sa kapasitor. Yung line 1 at line 2 kukunin natin dito sa dalawa. Okay, kung saan man dito. So, ituturo ko sa inyo mga ka-DIY kung paano... Uh, I-reading, siyempre gagamit tayo ng tester Para maraman natin yung connection at hindi tayo magkamali kapag tayo ay nag-install ng mga ganitong pagkakataon Okay mga ka-DIY, so e ipesto lang natin dito Ito kasi line 1 at line 2, okay? Pumasok sa ilalim, line 1 at saka line 2 Ang switch na yan mga ka-DIY, ito yung switch nya Ilalagay natin yan dito sa labas, i-install pati natin at paikuti natin itong ceiling fan kung paano siya gumagana at kung siya ano pa i-wiring. Okay mga ka-DIY? So ipesto ko lang itong wire dito sa tester natin para magkaalaman yung reading at para malagyan ng connection, Okay mga ka-DIY, nang nangyayari din ito kapag sunog din lahat ang wirings. Kapag walang contact lahat, minsan putol talaga lahat yan dito. Or dito man. Kaya nito may mga kunting scratch na. Okay, dito nakalagay. Yan mga ka-DIY. So i-wiring na natin at ilagay natin dito sa tester para magkaalaman yung reading nila. kung saan sila dapat ipepesto. Okay? Ilagay natin dito yung kapasitor natin. Kasi ang kapasitor, walang problema kahit yan ay baliktaran. Okay? Sa mga nagtatanong pala sa mga kapasitor, yan ay baliktaran yan. Walang, walang polarity yan. Pag sinabing walang polarity, walang positive, walang negative. Baliktaran ang lagay. Okay? Sa lahat ng mga electric pan, wala po yung polarity. Lahat yan ay baliktaran. Okay, kahit saan lang ikabit. Basta at baliktad or nasa ganitong posisyon. Okay mga ka-DIY, simulan natin at para mapaagana natin itong fan. Okay? Okay mga ka-DIY, isisiro lang muna natin yung ating tester. Okay, alig lang ginamit para mas madali makapagturo. Okay? Tapos nakarange tayo sa times 10. Then, isisiro lang natin itong uh, zero adjustment. So, nakasiro na tayo mga ka-DIY. At, bitawan natin to. Okay? Yan. Ang unang gagawin mga ka-DIY, hahanap tayo ng pinakamataas na reading o yung tinatawag na high resistance. Okay? Ang una-una kasi nga hahanapin dito, common. Okay? Common ang unang hahanapin sa tatlong wire. Okay? Para magawa yun mga ka-DIY, kailangan hahanap tayo ng mataas na resistance. Ang matitira noon o maiiwan, yun ang tinatawag na common. Okay mga ka-DIY, bali tatlong paggalaw lang ang ating mga probe. Ito, para makuha kagad, okay? Para hindi na tayo mahirapan Ganito lang gagamitin ng mga ka-DIY Yung isang probe ay ilalagay natin dito sa unahan Okay? Kahit saan man dyan ay pwedeng ilagay ito Okay? Kahit dito, kahit dito Basta tatlong galaw lang, okay mga diy So, unang paggalaw ng probe ito itim Okay? Unang pag-ipit So, pumalo siya sa 30 ohms Ayan 30 ohms Okay, sa pangalawang paggalaw titingnan natin yung mataas na reading So, pumalo lang siya ng 20, 22, 24. So, 24 ohms. Mababa. Pangatlong paggalaw ito. Huli. Yan. Pangatlong paggalaw. Okay, Diyan natin nakita yung mataas na resistance. Sa 50. 55 ohms. Yan ang pinakamataas na resistance. So, uulitin ko lang mga ka-DIY ha. Okay, uulitin ko lang. Unang pagalaw, pumalo sa 30 ohms. Okay? 30 ohms pangalawang pagalaw pumalo sa 24 ohms okay 24 pangatlong pagalaw itong na natitira sa gilid ilipat natin pumalo ng 55 ohms ah, yan ang hinahanap natin ang pinakamataas na resistance Okay, kahit pa paikot-ikutin itong wiring na ito, yan pa rin ang lalabas niya ng pinakamataas na resistance o pinakamataas na reading. So meaning to say mga ka-DIY, ang matitira na ito, itong naiiwan yan ang magiging common mo, mga ka-DIY. Okay? Ito na yung common. Ginamit lang natin itong dalawa sa high resistance. Ang maiiwan, common. O, ganun lang yon mga ka-DIY. So, meaning to say, ito na yung gagamitin natin, common. Ngayon, paano natin may paris ang kapasitor? Tanggalin muna natin to dalawa. So, yamang ito ang common, na Wala na ibang magtatap dyan, kundi line 1 man o line 2. Wala na itong kaagaw, itong common na ito. Itong dalawang natira, Iti-test pa natin ito kasi doon magmumula ang tap ng kapasitor sa dalawa. Okay mga ka-DIY, bale. Ito lalagyan natin ito ng... Hanapin natin yung mataas pa rin na reading at mababang reading para maipare sa line to Kasi yung line 1 natin nandito na sa common. Okay mga ka-DIY, kukuha ako ng papel, lalagyan ko lang dito ng pang-reading natin. So ayan mga ka-DIY, bali nilag, nilagyan natin ng papel para makita natin yung reading. Okay, yamang mga nakita yung common. Dito na naman sa kanya magsisimula ang pagre-reading dito sa dalawa. Okay, para maipesto yung line 2. Kasi yung line 1 nandito na. Okay, yung common, dito natin ilagay yung isang probe. Ubusin natin tong reading dalawa para malaman natin mamaya ang reading. Okay? So, kagat natin sa una. So, 30 yung pinaluan itong gray na ito. Okay, 30 yan. So, lagyan natin ng 30. Okay, lagyan natin 'yang 30. Okay, 30 ohms dahil naka 30 ohms 'yan ang reading nya. Okay? Dito sa kabila Okay, dito, dito naman sa kabila ilalagay natin. Okay? Nakita natin 'yang 20, 22, 24 ohms. Okay, 24 ohms. Sila lagyan natin dito 24. 20 4. Okay? 30, 24 ohms Okay Ang magiging line 2 natin dyan Mga ka DIY Yung pinakamataas na reading Okay Kasi ito mababang reading Ito 24 lang Ito 30 Bali ang line 1 natin dito sa common Ang line 2 na dito Ito na yung pinaka Line 2 natin O line capacitor Okay Line 2 yan Line 2 Yan, Line 2 yung mataas na resistance. Dahil ang line 1, nandito yan sa common. Tapos, ang kapasitor na ito, ang dalawa, itatap natin dito, mismo sa dalawang itong pinag natin. Dito. Baliktaran yan. Para sa mga nagtatanong, ang kapasitor ay walang polarity yan, mga ka Baliktaran. Sinabi ko kanina. Okay? So, ilalagay natin yung mismong kapasitor dito sa dalawa. So, ayan. Tapos, tatanggalin natin tong wiring, ililipat natin doon mismo sa ilalim ng ating fan. Okay mga ka-DIY, bali ang line 1 ang common, line 2 ang mataas na resistance. Ang mababang resistance ay solo yan sa, paais, sa isang paan ng kapasitor. Okay, I wiring nga natin doon mga ka-DIY, tanggalin natin to lahat. Yan mga ka-DIY, bali ilalagay na natin dito sa wirings niya. Ito yung sa loob, okay? Ito yung naman yung sa labas papunta na itong labas. Ito yung sa loob na line 1 at saka line 2 or line 2 man or line 1. Okay? Yung tinatawag natin na common din. Okay? Ito na yung wiring niya kanina na 30 at saka 24. Okay? Ang common na ito ay walang ibang magtatap dyan para sa line 1 yan dito. Ilalagay natin yung common. Okay? Nakapesto na yung common. Dahil walang magtatap dyan, lagyan natin ng shrinkable tube para walang makapesto dyan. Okay? Sunugin natin. Papel. Sunugin natin. Lagyan natin ang sinikabol. Okay? Nakapesto na. Sinabi ko naman kanina na ang line 2 ay mataas na resistance. So, ibilalagay natin yan dito. Yung mataas na resistance. O itong 30. Kasi 24 ito. Okay? Ilalagay natin dito sa line line 2. Okay? Lagay din sa line 2. Yung 30. Okay? Yung 24 na 'yan, diyan 'yan magkakaroon ng tap ang kapasitor natin. Okay? Dito sa 24. Ilalagay natin sa 24 'yan dito. Yung isang paan ng kapasitor kahit baligtaran. Okay, tatap natin. Tapos, yung isa, ilalagay rin natin dito. Okay, hindi kayo mahirapan dahil puro naka-open na yan eh. Kasi yung isa, nakalak na eh. Okay? Ilalagay natin dito sa kabila. Yan. So nakuha ba mga ka-DIY? So ayan mga ka-DIY. So screenshot nyo na lang pag video ano. Okay. Okay mga ka-DIY. So. Pandarin rin natin to mga ka-DIY. Lagyan na natin ito ng, ng, ng lock. Okay. Okay mga ka-DIY. Lagyan natin ng shrinkable tube para medyo malinis tingnan. Okay. Okay. Lagyan natin dito ng shrinkable tube. Ayan. sindihan natin ng lighter. Ganon din sa kabila mga ka-DIY dito sa dalawa capacitor. Okay. Okay. Tanggalin na natin to. At sindihan. Yan. Okay. Nabuo natin yung connection mga ka-DIY. Okay. So ayan mga ka-DIY, bali tatlo sila dito. Sundan natin yan kasi yan lang naman ang linya na tatlo sila dyan. Okay yung line to kanina. Sundan na pa yung baba. Okay ito. So natin labas yan dito sa line 1 at saka sa line 2. Bali, ito na yung may tape. Ito na yan ang tatlo. Okay kasi dyan tayo maglalagay ng switch dito sa tatluhan. Okay? So balik tayo natin. Pag kayo mga ka-DIY, pag kayo, ito, ipapasok nyo sa butas. Hindi ko pinasok sa butas para hindi masira yung yung tagging natin kanina para hindi masira yung tagging dito ko nilalagay. Pero pag kayo, dito nyo ilalagay sa butas para safety mga kadaybay. Okay? So, lalagyan na natin yan ng connection. Okay, Ayan, Mga -DIY. Balay, kung pang testing lang, lagyan ng line 1 at saka line 2. Testing lang ito mga kadaybay. Okay? Lagyan natin ng line 1 at saka line 2. Okay, lagyan na lang ng electrical tape pag meron. Okay? Pang testing lang. So, sasaksak natin dito. Ating saksakan. Pag kayo lagyan nyo ng tape, ito'y pang demo lang. At saka sanay na rin ako mga ka-DIY. Okay? So, testing natin mga ka-DIY. Okay, on natin. So ayan mga ka-DIY, bali ang ikot nya pag nakaharap sa inyo ang ikot ang ikot nya na ay pa parang rilo Okay? So on natin Okay, testing pa lang ito mga ka-DIY. Okay, testing pa lang yun. Pero lalagyan natin ng switch na yan. Okay, yung may tape kanina, pwede ka magputol dito sa kabila, pwede dito. Pero ako kasi pag, magle, pag ako mag pag ako'y magwa-wiring, dito ako nagwa-wiring sa kanya. Yung tatlo kanina, yung may papel nito. Dito ko siya wina-wiring yung switch. Okay, puputulin natin yan. Ilalagyan natin yung switch dito. Okay. Lagay natin dito at lagay natin dito sa kabila okay at ganun lang mga ka-DIY. parang pinoto lang natin okay o yan okay testing na natin mga ka-DIY. so yun sinaksak ko na one na okay number one So, ayan ka DIY. Okay na yan. Number two. Number 3, number 4, 0. So, ganoon lang mga ka-DIY. Napakadali lang mga ka-DIY. Susundan nyo lang yung video. Step by step naman yung paggawa natin. Masusundan nyo yan mga ka-DIY. Balito nyo yung linya natin sa bahay. Okay? So, hanggang dito na lang. JM Tutorial. Mr. Vin TV. Please subscribe to our channel. Bye bye, bye, -bye. mga ka-tech!